Happy Holidays po sa inyong lahat mga ka-agri! Damang-dama na po ba ang malamig na simoy ng hangin? O damang-dama na po ang nag-iibang presyuhan sa atin pong mga bilihin? Pero aminin natin, isa sa pinakamasarap sa bawat selebrasyon ay ang pagkain na ang pangunahing gumagawa ay atin pong mga magsasaka at mangingisda. Kaya ngayong araw, ibibida na naman po natin ang kanilang buhay inspirasyon para sa ating lahat dito sa ating programang AgriTV Central Luzon. Bumuo ng asosasyon ang grupong magsasaka ni Rudy Sai mahigit 10 taon na ang nakakalipas. Ito ay upang makatanggap ng mga tulong mula sa gobyernong susuporta upang mapaganda ang kanilang pamumuhay. Para dun sa mga magsasaka kasi ang sabi dito sa local government nung una, mahirap kumuha yung individual ng programa dito sa local government noon. Kaya ito, in-encourage sila ng BACOD, Bureau of, basta yun, sa CDA ngayon. Ngayon, nabuo yung barangay Katalanakan sa Mangnayon. Kaya lang, medyo kukunti lang sila noon at mahirap ang pondo na gagamitin dun sa saman na yon. And then dumating itong land bank na nagpapahiram ng puhunan sa mga magsasaka para sa kanilang pagbubukid. At yun, may initiative yung mga taga land bank na gawing kooperatiba. Pagsasaka ng palay ang pangunahing ikinabubuhay ng kanilang mga miyembro at hindi ito naging madali para sa kanila. Kasi noon, purely pagsasaka lang ang business ng kooperatiba noon. At yun ay napakahirap. Kasi hindi stable ang tubig, hindi stable ang panahon. Sir, may nasasalanta ng panahon. Natulungan sila ng land bank sa kanilang pamumuhunan. Ngunit hindi naging maayos ang naging pamamalakad sa samahan. Then medyo sumemplang yung kooperatiba. Nagkaroon ng outstanding sa land bank. Pero yun inayos, nag-restructure ng utang and then binigbigyan ulit. Ganun din ang nangyari ng mga ibang member. Hindi rin nabawasan yung suporta ng land bank dito sa kooperatiba. Sa pagdaan ng panahon, dumating ang mga bagong henerasyon ng mga opisyal na naging sagot sa kanilang lagok. Hanggang sa dumating yung mga new generation na mga member, mga opisyal ng kooperatiba, medyo naayos ng ganon. Hanggang sa dumating itong mga module ng kalabaw para dun sa mga magsasaka. Pero galing din sa land bank ang pondo. Through PCC naman yon. Matapos masolusyonan ang problema sa land bank, ay dumating ang BAPRDP na doble ang binigay na pagpapala sa samahan. Bayaran namin sa taon na yon yung land bank. Sinunod na rin ng PRDP yung project. Hindi naglipas taon, dumating na rin yung PRDP. Pinagawa sa amin lahat ng requirement nung naipasa namin. Yun, dumating na rin yung project ng PRDP na sinabi, pinangako nila na may bibigay pag nakabayad kami sa land bank. 2022 din. Nakatanggap din ng mga kalabaw mula sa Philippine Carabao Center ang samahan at nagsilbi itong binhi upang mapaunlad ang kanilang mga pamumuhay. At mula noon, nakapaggawa kami ng mga produktong galing sa milk-based product. At yun, nabuo na rin yung dairy box namin dun sa PCC sa pamamagitan din ng PCC. Yung dairy box namin na yun, dun lahat ng product namin dito na milk-based ay dun namin binibenta, outlet, kumbaga. Doon nagsimula na ang gumanda yung performance ng aming kooperatiba. Kasi hindi na lang puro palay. Kasi yung palay, twice ka lang nagkakapera dun kada taon. Pero itong simula na itong gatas, processing ng mga gatas, pag-kolekta namin ng gatas sa aming mga magkakalabaw, yun,
araw-araw na yan, araw-araw na may kita yung mga farmers. Pati dun sa dairy box namin ay medyo malakas ang benta. Dumaan ang pandemya, pero pagpapala ang kanilang natanggap dahil muling may nagbukas na pintuan para sa kanila. Na-establish yung ano namin, yung dairy box namin. Dumating naman ngayon itong milk feeding. Nasa panahon na ng pandemic yun eh. At yun, sa tulong din ng kooperatiba. Nung una, yung PCC ang nag-arrange sa mga school division. At yung presyo nila, presyo ng gatas namin, yung mga milk product, ay hindi nababawasan. Kung anong tinakda ng PCC na presyo, 21 ganyan, yun ang presyo. Bunga nito ay mas dumami sa kanilang samahan ang nagka-interes na magkatasang kalabaw. Ganda ng kita. At yung mga farmers namin, kagaya namin noon, ano ko lang, yung mga farmers namin na purely palay lang, wala pang gatas. Nung nagkaroon na ng milk feeding at saka gatas kalabaw, medyo umayos na ang buhay. Sa katunayan, ngayon sir, yung mga farmer namin na naggagatas lang, sabi nila naggagatas lang, mayroon lang konting lupa. Ngayon ay nakakabili na sila ng sariling mga sasakyan. Hindi naman magaganda, pero motor, ganyan. Mga van na segunda mano na ginagamit namin para dun sa milk feeding. Isa sa mga gumanda ang pamumuhay ay si Marvin Pinto na miyembro ng CAMC. Isa po akong manggagatas at isa rin po akong operator dito sa co-op na tagagawa ng tone milk. Bali po, natulungan po ako ng CAMC sa mga pang-araw-araw namin at dahil po sa CAMC, nakapundar po ako ng sasakyan. Ginagamit po pang deliver sa milk feeding. Pasalamat po ako sa CAMC. At dahil po sa CAMC ay nakakapundar po ako at may maayos na trabaho. Mula sa 50 miyembro ay umaabot na ngayon ang CAMC ng humigit kumulang 200 miyembro at patuloy ang pag-unlad. Itong kooperatiba na ito ay nagsimula sila o kami noon ng nasa 50 or less than 50,000 pesos na CBU. Ito sa tulong ng mga member at saka government agencies na nagbigay ng kapondohan at ngayon ay unti-unti naming napaunlad. At ngayon ay umaabot na ng 86 million ang asset ng kooperatiba. Buhos biyaya talaga ang nakamit ng CAMC sa kanilang pagsisikap at ginamit ng Diyos ang gobyerno upang sila ay makabangon. Ito dun sa DTI, nabigyan kami ng processing, refilling machine, yung pasteurizer para dun sa tone milk. Ang DI naman, nabigyan kami itong flatbed namin na ginagamit namin sa palay drying. Yan. Doon sa DTI, sa mga product labeling, product development, mga training, inassistan din kami ng mga yan. At sila pa rin, may mga may mga product na kami na CPR. Tinutulungan din kami ng DTI. Yan. Etong sa PCC naman, unang-una yung kalabaw, and then nagbigay sila ng training para ma-develop ang mga product namin na ibebenta. At sila rin ang nagbibigay sa amin ng assistance sa pangangalaga ng kalabaw through their mga technicians, mga employees nila. Etong PRDP, na yung sabi ko kanina dun sa namin sa Landbank at binigay sa amin yung warehouse, tawag doon, commodity warehouse at saka garage. At ito, binigyan din kami ng 2 unit ng wing van elf at saka isang
Travis Sisuso. May payo naman si Chairman Rudy sa mga kapwa magsasaka. Itong mensahe ko na to ay parang hindi ko nito. Ito, pag nabuo ang samahan, magtiis lang, maging honest, unahin ang kapakanan ng samahan, wag yung pang sarili. Okay, naniniwala ako na yung mga experience pala namin, yung mga opisyal ay maraming ginagawa yan, mahirap. Pero dito sa amin, ay inuuna namin yung mga members na kapakanan ng members at kapakanan ng kooperatiba. Lubos ang pasasalamat naman ng Camp C sa malaking bahagi ng PA sa kanilang paglago. Ito, siguro hindi sapat ang salita lang na magpasalamat sa mga agencies, government agencies na tumulong dito sa aming kooperatiba. Hindi ko masabi na basta thank you very many na lang sa inyo, sir, sa kanila. At isa pa dun sa ating Panginoon. Lahat ng problema sa buhay ay hindi permanente. Katulad ng kwento ng Camp C na nabaon man sa utang noon, nag-uumapaw naman sa biyaya ngayon. Kaya't matutong magpursige at manampalataya sa Diyos na kayang magbago ng ating sitwasyon sa buhay.